Mga lods, magandang hapon sa inyo lahat. May unboxing tayo galing yung CDI na galing Taiwan. Subukan na daw ito. Magandang klase na ito. Natin. Tingnan natin kung anong hitsura ng CDI na. Galing ito sa kaibigan natin na si yung inventor na si Chonlin. Si Mr. Chonlin. Taiwanese yun. Magaling yan sila mag-imbento. Iba na yung postura nila, Falcoil pa rin. Made in Taiwan. Kasi pag nagkakabit ka nito, itong yung tawag naman na parcel, pag nagkakabit ka nito, ikakabit mo rin ito. Ito yung Falcoil nila. Ganda na yung Falcoil nila. May tatak na, no? Falcoil. Ito, Falcoil. Subukan natin ito mga lods. Sa customer ko talaga ito susubok. Kung ano, iba na, maganda na. Subukan natin kung ano nang resulta nito. Maganda ang resulta din. Okay. Ito CDI ito, pero magandang klase. Yung tinatawag na Falcoil ganito. Falcoil. May tatakyan na Falcoil. May tatakyan Falcoil. Saka itong CDI nya, Falcoil. Kasi yung nakakabit ngayon dito sa CDI, hindi Falcoil, walang tatak. Walang tatak kahit konti. Ikakabit natin ito dito. Susubukan natin ito. Wala kang mabili dito sa Pilipinas nito. Sa kaibigan ko kasi itong galing Taiwan, si Chonlin. Ito yung niya. Ito yung produkto niya. Pinadala niya ito, hindi ko pa nasubukan. Ngayon, susubukan ko na. Ito, susubukan natin. May mga tatak ito. Kasi yung dati nito, walang tatak. Pakita ko sa inyo. Ito yung dati, ito. Walang mga tatak. Walang mga pangalan. Ito. Iba yung niya sa Coil, walang mga pangalan. Yung pinakita ko sa inyo kanina, may pangalan ito. Falcoil. Yan, may mga tatak yan. May mga tatak talaga. Magandang klase daw ito. Susubukan natin. Kakabit natin dito.
lang mga Dods. Titesting na yun. Pabilihin lang natin ang gasolina yung may-ari. Para kung ano nito resulta. Sige, babay mo na.